Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Timan. Taong 1982, San Andres, Batangas. Madalas noon kung pumunta ng Isla Verde itong si Kuya Timan at ang kapatid niya. Kaya sila napapadpad sa lugar na yon ay dahil sa dito nakatira ang mga magulang ng kanilang ina. Bilang naninirahan noon sa bayan, obligasyon nilang padalhan ito ng samut-saring kagamitan para makatulong sa pang-araw-araw. Mahirap man kasing sabihin pero yung buhay ng mga ito malayong malayo sa buhay na meron sila. At dahil dito, kailangan nilang magsakripisyo upang kahit papaano'y makatulong. Makailang beses na rin nilang inabisuhan ang mga ito na sumama na sa kanila, ngunit hindi yun pumapayag. Ang palaging rason ng mag-asawa, sa Isla Verde sila nabuhay, sa Isla Verde rin sila mamamatay. Dagdag pa ng mga ito na, meron silang iniingatang kayamanan sa lugar na yon na di hamak na mas mahalaga sa kayamanang kilala ng mga ito. Yon ang pangunahing rason nila kung bakit mas pinipili nilang manatili sa kabila ng kasalatan sa pamumuhay. Kapag naririnig naman nila Kuya Timanang tungkol dito, hindi na sila umiimik. Inuunawa na lang kasi matanda na eh. Pero habang tumatagal ang kanilang pagbisita, napapansin nila na iba yung ugali ng mag-asawa kapag umaga at kapag hapon. Ayon sa kanya na, kapag umaga napakamasiyahin ng mga ito. Pero kapag hapon, medyo irritable yon at hindi makausap ng maayos. Kahit ano rin ang ibigay nila, parang hindi ito mahalaga sa dalawa. Minsan, nalulungkot na rin siya sa ganoong sitwasyon. Pero kapag bumibisita sila kinabukasan, una nilang naririnig sa mag-asawa ay ang paghingi ng tawad buhat sa nagawa ng mga ito noong nagdaang araw. Ganon at ganon palagi ang nagiging sistema, kaya naman medyo nasanay na rin sila. Inakala rin niyang wala itong ibig ipahiwatig, ngunit dumating ang isang araw kung saan meron siyang nalamang katotohanang hindi niya dapat malaman. Ayon sa kanya, nataon noong nauna siya sa kapatid niya dahil ito ang nagtabi ng bangka nila. Dala ng pagmamadali, walang kaabog-abog siyang pumasok sa bahay ng mga ito. At sa pagbukas niya ng pinto, dito niya nakita ang mag-asawa na kasalukuyang nag-aalis ng labi ng isang tao mula sa katawan ng isang patay na puno. Nangingitim na ang labing yon, tapos yung katawan naman ng puno, napakadaling tuklapin. Ang kaso lang, nang mapansin yon ng lola niya, dali-dali nitong itinago sa kurtina ang pinagkakaabalahan nila. Umakto rin ito na parang walang nangyayari, ngunit hindi siya nadala ng mga ito. Habang naglalakad yun papalapit, masaya siya nitong kinausap ukol sa pag-uwi nila kahapon. Inilahad din ito na meron siyang mga inihanda para naman kahit papaano maipakita nila ang paghingi nila ng tawad sa magkapatid. Ngunit anuman ang sabihin ng lola niya sa kanya, sadyang hindi niya maalis ang kanyang atensyon sa labing nakita niya. Alam niya na hindi siya namamalikmata, kaya naman paulit-ulit niya itong tinanong hanggang sa dito na makialam sa kanila ang lolo niya. Manahimik ka na muna, Timan. Maghintay ka. Maya-maya pa sasabihin ko sa iyo ang lahat ng bagay na gusto mong malaman. Sa ngayon, sarilihin mo na muna ang mga naiisip mo. Mahirap na. Maraming nakikinig sa paligid. Pagkasambit nito ng mga kataga, napilitan na rin siyang manahimik. Hindi niya mawari pero pinili na lamang niyang magtiwala sa lolo niya. Alam niya kasi na nagsasabi ito ng totoo, kaya naman naging matyaga siya. Pagsapit ng hapon, dahil sa mga nangyari, hindi na muna sila nito pinaalis. May usapan na sila kung anong oras sila aalis ng isla,
Kaya naman yung kapatid niya, naging panatag na rin kahit papaano. Mas gusto kasi nitong tumawid sa dagat ng gabi dahil bukod sa maraming isda, presko ang simoy ng hangin. Nakakaiwas din sila sa mga gawaing bahay, kaya naman literal na pabor ito para sa kanila. Subalit ang hindi nila alam, may nakaambang panganib na malapit na palang mangyari. Pagsapit ng 5:00, tumulong sila sa pagluluto at pagsiga ng mga sulo. Nakita na rin niya noong sinarado ng lolo niya ang pinto ng bakuran, kaya naman nang mapansin niya ito, agad niya itong nilapitan para tanungin. "Lo, di ba uuwi kami? Bakit niyo sinasarado ang pinto?" Takang tanong niya rito. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman yung napasilay sa kanya. Hindi man yun agarang nakaimik, naniniwala siyang may matibay itong dahilan para pigilan silang maglakbay sa kasagsagan ng kadiliman. Ilang minuto pa ang lumipas matapos magawa ng matanda ang trabaho nito. Sa halip na sumagot ito, inutusan lang siya nitong pumasok na sa loob ng bahay. At nang maisarado na nito ang lahat ng pinto at bintana, dito na ito nagsimulang magsalita. Mahaba-habang istorya ang kailangan mong pakinggan kung gusto mong malaman ang lahat ng katotohanan. Pero para mas mapaikli at maging madali ang lahat sa iyo, hayaan mong sumahin ko lahat ang mga nangyayari rito. Sa lugar na ito, Apo, may mga nilalang na matagal nang umiiral. Ang mga ito ay tinatawag naming mga aradlum, isang espesyal na uri ng aswang na may kakayahang mag-alaga ng serpenteng dagat na mayroong ulo ng kabayo. Noong unang panahon, sila ang mga hari at reyna dito sa Isla Verde. Pero dahil sa pagtutol ng diwatang sila Kanapi sa kanilang mga masasamang gawain, unti-unti silang bumagsak hanggang sa nakalimutan na sila ng panahon. Dagdag pa nito na ang labi na kanyang nakita noong umaga ay parte ng mga biktima ng serpenteng nabanggit niya. Mariin din itong inilahad na hindi na gaanong aktibo ang mga nilalang na yon noong mga nagdaang taon, kaya naman labis silang naguguluhan kung bakit pumapaslang na naman ito ng mga taong namamalaot. Malakas din ang kutob ng matanda na may posibilidad na maaaring binubuhay ng mga nilalang ang kanilang mga Panginoon. Ito ang rason kung bakit hindi sila nito papahintulutang umalis sa kalaliman ng gabi. Nang marinig naman ni Kuya Timan ang sinabi nito, agad siyang humingi dito ng permiso na makita ang labi ng taong nasilaya niya kanina sa loob ng puno. Anya, kaya gusto niya itong makita sa kadahilan ng yun lamang ang paraan para masiguro niyang hindi siya niloloko ng kanyang mga mata. Dahil dito, wala namang nagawa ang lolo niya kundi ang pagbigyan siya. Wala yang problema, Apo. Ngunit pakiusap ko lang sa iyo na bago natin ito puntahan, pagpahingahin mo na muna ang kapatid mo. Heto, ipainom mo ito sa kanya para mabilis siyang makatulog. Wika ng kanyang lolo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali naman niya itong ginawa. Ilang minuto lang ang lumipas, nakabalik na siya sa sala, hudyat na napatulog na niya ang kapatid niya. Pagsilay naman ng matanda sa kanya, tahimik naman itong naglakad patungo sa madilim na parte ng bahay na nagsisilbing imbakan ng bigas at iba pang pagkain. Paghawi naman ito ng kortina, dito bumungad sa kanya ang katawan ng puno na minsan niyang nakita. At kagaya nga ng inaasahan, nakadikit pa rin ang labi sa katawan nito, indikasyon na hindi yon ginalaw ng mag-asawa pagkatapos niya itong masilayan. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan niyang nilapitan ang labi upang matingnan kung ano ang nangyari rito. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya,
sadyang hindi niya maunawaan kung papaano ito nakarating sa ganoong sitwasyon. Kung titingnan kasi, parang literal itong ibinalot sa katawan ng puno. Punong-puno rin ito ng likidong napakadikit, kaya naman hindi niya gaanong mahawakan ang labi. Ngunit dahil sa kasanayan ng mga magulang ng kanyang ina, nakaisip ito ng paraan kung papaano maiiwasan ang mga likido. Gumamit ito ng isang espesyal na uri ng kahoy kung saan nagiging parang tubig ang pandikit kapag lumapat ito. Ayon pa sa matanda na, kaya lang naman nila inaalis ang labi ay para magkaroon ito ng maayos na libing. Nabanggit din ito na pinipigilan nila ang plano ng mga serpente dahil sa naniniwala sila na ito ang magdudulot ng kaguluhan at kamatayan sa buong lugar ng Isla Verde. Dagdag pa nito na kokonti na lamang ang mga serpenteng yun, kaya kailangan nila itong pagtiyagaan hanggang sa mamatay ang kahuli-hulihang nilalang na nasa linya ng lahi nito. Mariin din itong inilahad na wala itong pinipiling oras para sa kanilang mga biktima. Basta ba'y may makita silang bangka na malapit sa kanila, ora mismo nila itong palulubugin at mula sa ilalim ng dagat, ibabalot nila sa puno ang mga bangkay na kanilang nakuha bago palutangin hanggang sa marating nito ang dalampasigan ng isla. Madalas nakikita lang nila itong paanod-anod, kaya naman kahit mabigat, pinagtsatsagaan talaga nila itong dalihin sa bahay. Ang kaso lang, yung mga trosong hindi nila nakukuha noong mismong araw, kusang nawawala sa pagsapit ng gabi. Ito ang ipinag-aalala ng lolo at lola niya dahil hindi nila alam kung saan ito napupunta. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang napatahimik dahil sa narinig nilang kakaibang ingay sa labas ng bahay. Para itong dambuhalang sawa na gumagapang na malapit sa dingding, kaya naman hindi na nagdalawang isip pa ang lolo niya na kumuha ng malaking itak. Pinatay din ito ang mga sulo upang masigurong hindi makikita ng nilalang na yon ang trosong nakatago sa loob. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makarating na sila sa sala, agad naman siyang humanap ng siwang na pwede niyang madungawan. Mabuti na lang talaga may nakita siya, pero lingid sa kanyang kaalaman na hindi na pala ito ang pinakamagandang ideya. Pagsilay niya kasi sa labas ng bahay, sakto rin ang pagsipat niya sa isang malaking serpente na merong ulo ng kabayo. Kasing laki ito ng katawan ng nyog, kaya naman agad siyang natigalpo nang hindi niya namamalayan. Kung hindi pa nga siya sapilit ang inatras ng lolo niya, hindi pa siya makakaalis sa pinagdudungawan niya. Maya-maya pa, pagbaba naman ng tensyon na kanyang nararamdaman, dito na nanumbalik ang kanyang ulirat. Hindi naglaon. Nang magpang-abot na ang kanilang paningin, may hinahon naman siya nitong kinausap ukol sa bagay na kanyang nasilayan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang inilahad, halos hindi na rin yun makasagot, dala ng takot na patuloy na namumutawi sa loob ng katawan nito. Kung gayon, natagpuan na nila ako. Bulong nito habang tulalang nakatitig sa kawalan. Matapos naman itong makapagsalita, dito na nagsimulang yumanig ang dingding ng bahay. Paulit-ulit itong binangga ng nilalang na animoy naghahanap ito ng daan papasok. Hindi na rin ito magkamayaw sa paghuni, animoy nagtatawag pa ito ng mga kasama. Nang marinig naman yon ng lola niya, dali-dali naman itong napatayo sa higaan nito habang nagsisisigaw dala ng matinding pag-aalala. Hindi naglaon. Nang masipat naman sila nitong nasa sala, agad yung lumapit habang nagtatanong. Subalit imbis na sagutin ito ng lolo niya, sapilitan niya itong pinatahimik. Ayon dito, mas mainam na hindi na muna nila ito pag-usapan nang sa gayoy makaisip sila ng paraan
kung papaano ito malalagpasan. Dagdag pa nito na, sa sitwasyon nila hindi malabong mapasok na sila ng mga nilalang. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang kanyang pag-alala. Gustong gusto niya na noong lumabas para tumakas, pero hindi yun pinahintulutan ng lolo niya. Ayon dito, na mas ligtas sila sa loob ng bahay. Kaya kung gusto niyang mabuhay, sumunod siya sa bawat sasabihin nito. Pagkarinig naman ni Kuya Timan sa sinabi ng matanda, wala na rin itong nagawa. Akala niya maghihintay lang sila roon ng katapusan nila, pero ilang minuto lang ang lumipas, sinama sila nito sa isang silid kung saan may nakita siyang pinto sa sahig. Nakatago ito sa ilalim ng higaan, kaya hindi kaagad ito madaling mapansin. Pagbukas naman dito ng matanda, inabisuhan siya nito na gisingin na ang kanyang kapatid upang makapasok na sila doon ng sabay-sabay. Binigyan lang din siya nito ng ilang minuto, gawa ng ayon dito kokonting panahon na lamang ang meron sila bago tuluyang makapasok ang nilalang na yon. Nang marinig naman ito ni Kuya Timan, dali-dali siyang bumalik sa kanilang silid, sabay kaladkad sa kanyang kapatid. Hindi niya na ito pinag-aksayahan ng oras para gisingin, gawa ng sa estado nito, mukhang hindi na talaga ito magigising. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng mag-asawa, nadatnan niya itong nasa loob na ng lagusan. Walang sabi-sabi, agad niyang ipinasa doon ang kanyang kapatid habang pinakikiramdaman ng buong paligid. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yon, unti-unti nang lumalangit-ngit ang pundasyon ng bahay. Nagsisilaglagan na rin ang mga nakasabit sa dingding, indikasyon na malapit na itong mawasak. Subalit imbis na pangunahan ng takot, pinili niyang maging mahinahon. Alam niya na makakatakas sila, kaya naman hindi niya na pinagbuhusan ng panahon ng ganoong walang kwentang emosyon. Pagpasok naman niya sa lagusan, dali-dali itong isinara ng lolo niya. Pagbalot ng dilim sa paligid, dahan-dahan naman silang pumailalim. Lahat sila tahimik habang taimtim na nagdarasal na sana hindi sila matagpuan ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating nila ang pinakamalalim na bahagi nito. Literal na siksikan sila sa lugar na yon dahil sa hindi naman yon kalakihan. Punong-puno rin ito ng kahoy, buhat sa nilagay na pundasyon doon ng matanda. Ayon pa sa kanya, halos 3 katao lang ang lalim nito. Para itong balon, gawa ng wala itong espasyo sa pinakailalim na bahagi. Siksikan man, minabuti nilang magtiyaga dahil sa matinding pag-aasam na makaligtas. Ilang oras pa ang dumaan. Awa naman ng Diyos, hindi bumukas ang tarangka ng lagusan. Nanatili itong sarado, indikasyon na hindi ito natagpuan ng nilalang. Pagsapit ng sumunod na araw, nagising silang 4, dulot ng malakas na sikat ng araw na unti-unting pumapasok sa balon. Pagsilay naman nila rito, agad naman silang umakyat papaitaas para tingnan ang naiwang bakas ng nangyaring delubyo. Pagbukas naman nila ng pinto nito, laking gulat na lamang nila nang wala na silang makitang kahit isang pundasyong nakatayo mula sa bahay ng mag-asawa. Lahat ito bumagsak na sa lupa, animoy dinaanan ng dambuhalang nilalang. Nagkanda durug-durug din ang kanilang mga gamit sa puntong ang napakinabangan na lamang nila ay ang mga personal nitong kasuotan. Dagdag pa niya na, sa kabuuan din ng baryo, pawang ilang mga bahay lamang ang nagkaganon. Hindi man ito kapani-paniwala sa mga kakilala ng mag-asawa, tila bang nasanay na sila sa ganoong pangyayari. Ayon kasi sa lolo niya, may mga pagkakataon na nangyayari ang ganon, kaya naman hindi na ito kakaiba sa kanila.
Alam din ng mga ito na sa oras na mawasak ang bahay mo, nangangahulugan ito na ikaw ang kinagagalitan ng nilalang na kasama ninyong namumuhay sa isla. At kapag umabot ka na sa ganoong punto, dalawa lang ang pwede mong gawin. Lumipat sa ibang lugar o hindi naman kaya'y magmatigas at maghintay ng oras ng iyong kamatayan. Nang marinig naman ni Kuya Timan ang kwento, agad niyang inilahad sa mag-asawa na kailangan na nilang lumipat ng bayan. At sa ayaw man ito o sa gusto, wala na itong magagawa pa kundi ang sumunod sa kanila. Pinaalalahanan din niya ang lolo't lola niya na wala nang puwang ang pagmamatigas sa kadahilan ng ang gustong mangyari ng kanilang mga magulang, manatiling ligtas ang dalawang matanda. At anuman ang paraan para mapanatili ito, nakahanda siyang yon ay isa katuparan. Matapos naman itong marinig ng kanyang lolo, hindi na ito nagmatigas. Ayon dito, kaysa makipag-away pa siya sa kanyang mga apo, pipiliin na lamang niyang sumunod. Dagdag pa nito na, minsan na rin niyang inasam ang buhay sa bayan, kaya naman gusto rin niyang maranasan ito kahit papaano. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman nilang binalot ang mga gamit nitong pwede pang mapakinabangan. Pagkatapos agad din naman silang umalis ng baryo para makatawid ng dagat sa lalong madaling panahon. Mapanganib man yun para sa kanila. Kinakailangan nilang sumugal ng malaki kung gusto nilang abutan pa ng susunod na umaga. Ilang minuto pa ang lumipas nang makasakay na sila ng bangka. Napansin nila na parang maligalig ang dagat. Yun bang yung alon nito literal na pabigla-bigla? Maya't mayari ng pagkalma, animoy merong nangyayaring kakaiba sa ilalim. Bagaman nakapagtataka ito para sa kanya, hindi siya nagpatinag. Naisip niya, may paparating lang na bagyo, kaya maaaring nagkakaganon sa dalampasigan. Ngunit ang hindi niya alam, kanina pa pala silang pinagmamasdan ng mga nilalang. Ano man ang pakay nito, wala silang ideya kung ano. Pag-alis nila ng isla, dali-dali naman nilang pinaandar ang bangka. Mabilis ang pagpapatakbo sa makina, kaya naman sa loob lamang ng kalahating oras, nasa laot na sila. Gayunpaman, kahit malayo na ang itinawid sa lugar na kanilang pinagmulan, masyadong malayo pa rin ang lugar na kanilang pupuntahan. Marami pang pwedeng mangyari, kaya hanggat maaari, naging bihilante silang lahat. Alam kasi nila ang mga posibleng mangyari sa laot, kaya naman doble-doble ang kanilang naging pag-iingat. At sa pagpapatuloy ng paglalakbay, awa naman ng Diyos walang nangyaring hindi inaasahan. Naging payapa rin ang dagat, subalit nang maabot tanaw na nila ang kabilang ibayo ng isla, dito na nila napansin ang mahahabang isdang lumalangoy sa ilalim. Sinubukan nila itong tingnan ng malapitan, pero hindi nila ito basta-bastang nakikita dahil sa sobrang bilis nito. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, naririnig nila mula sa ibabaw ng tubig ang kakaiba nitong huni. Nang mapansin naman yun ng matanda, dali-dali nitong inagaw sa kanila ang pagkontrol ng makina para patakbuhin pa ng mas mabilis ang bangka. Halos tumaob na nga sila noong mga oras na yon dahil sa pagmamadali nito. Mabuti na lang naagapan yon ni Kuya Timan, kaya hindi ito nangyari. Ilang beses din silang sinubukang palubugin ng mga nilalang, ngunit napilitan itong lumayo sa kanila dahil sa mga bangkerong na taong naglalambat noon sa dagat. Ayon sa kanya, na kung hindi dahil sa mga ito, paniguradong nakuha na sila ng mga nilalang na yon. Pagdating naman nila sa Pampang, agad silang lumayo ng dagat. Dali-dali silang tumungo sa kanilang pamamahay upang ipagsabi ang mga nangyari. Nung marinig naman ito ng kanilang ama, hindi yun kaagad naniwala at imbis na pagtuunan nito ang kanilang sumbong,
Naging abala ito sa pakikipag-usap sa dalawang matanda. Yung lolo niya noon, sinagot lang naman ang mga tanong ng tatay niya. Kaya naman hindi na nito naikwento ang mga nangyari sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas. Pagsapit naman ng gabi, para silang mga biktimang naghihintay sa pagpaparamdam ng mga maninila nila. Si Kuya Timan noon, nagkulong na noon sa kwarto niya, habang yung mag-asawa naman na natili sa sala, matyagang naghihintay sa pagdating ng mga serpente. Ayon sa mga ito, hindi sila nito tatantanan, kaya ang tanging paraan para makatakas dito ay ang makipaglaban doon ng patayan. Dagdag pa nito na mas may tsansa silang manalo sa lugar na yon dahil sa dami ng taong naninirahan doon. Nasisiguro rin itong may mga nakatira doong albularyo na maaaring magbigay ng tulong sa sandaling maramdaman na nito ang presensya ng mga serpenteng paparating. Hindi nagtagal, nang lumalim na ang gabi, kahit pagod na pagod silang magkapatid, hindi sila dinalaw ng pagod. Puyat na puyat man, hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na matulog sa takot na baka dumating ang mga nilalang na hindi nila namamalayan. 2 oras bago sumapit ang hating gabi, muli na naman nilang narinig ang huni ng mga ito. Maski nga yung tatay niya, hindi maiwasang magising dahil sa ingay ng nilalang na naroon sa labas ng bahay nila. Dala ng kuryosidad, nagpumilit itong buksan ang pinto para sana matingnan ang nangyayari sa labas, pero nang masipat ito ng lolo niya, hindi ito nagdalawang isip na ito ay harangan. Ngunit dahil sa pagpupumilit ng tatay niya, humantong ito sa pagmamatigasan ng dalawa. Paulit-ulit na rin noong nagmumura ang matanda hanggang sa napilitan na silang lumabas ng bahay. Tay! Ano bang gusto mong gawin? Bakit mo gustong buksan ang pinto? Hindi mo man lang ba naisip na kamatayan natin ang nasa kabila ng pintong yan? Huwag kayong magpadalos-dalos. Magtanong muna kayo. Galit na sigaw ni Kuya Timan pagkalabas niya ng pinto. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nito naiwasan pang makinig sa kanila. Kahit papano kasi, napagtanto ng tatay niya na may punto siya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagkalma naman ito, dito na sila nagmasid sa labas. Tahimik nilang pinagmasdan ang bawat paligid hanggang sa may makita na silang buntot ng mga serpente. Base sa kanilang mga nasilayan, hindi lang isa ang pumunta, bagkus umabot ito sa bilang ng 5. Kagaya rin ng unang nilalang na kanyang nakita, ganyog ang laki ng katawan nito. Kitang-kita rin nila ang ulo nito na parang sa kabayo, kaya naman nang masipat ito ng tatay niya, agad itong nawala ng lakas ng loob, nabuksan pa ang pinto. Hindi nagtagal, sa sobrang takot nito napaupo na lamang yun sa isang tabi habang pinag-iisipan ng mga bagay na kanilang gagawin. Inakala kasi nilang yun lang ang paparating, ngunit ang hindi nila alam, nakarating na rin pala ang kinakatakutang nilalang ng mag-asawa. Ayon sa kanya, nagsimula itong magparamdam pagsapit ng hating gabi. Siya rin ang unang nakakita nito, kaya ang wangis nito habang buhay nang nakatatak sa kanyang memorya. Paglalarawan doon ni Kuya Timan, meron itong asul na balat, tapos may mahaba itong dila. Wala rin itong mga daliri, gawa ng ang mismong bisig nito ay ang serpenteng sumusunod sa kanila. Punong-puno rin ng kaliskis ang mga binti ng nilalang, at sa bawat paglakad nito, umaaligid dito ang mga serpenteng una nilang nasilayan. Bagaman hindi ito kapani-paniwala para sa kanya, wala siyang magagawa dahil sa kitang-kita na ito ng kanyang mga mata. Maya-maya pa, paglapit ng nilalang sa bahay nila, sakto lang noong yumuko siya bago mawasak ang dingding nila.
Pagpasok ng mga serpente, agad nitong hinugot ang mag-asawang matanda kasabay ng dali-dali nitong paggapang papalayo. Ayon sa kanya na, sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi na sila nakagalaw pa. Basta pinagmasdan na lamang nila noon ang dalawa habang dinadarag ng mga nilalang papalayo. Gustuhin man nila itong tulungan, wala silang maisip na paraan, gawa ng sadyang makapangyarihan ang mga nilalang na humahabol dito. Nang akmang tatalikod na noon ng Aradlum, bigla itong napatingin sa kanya, kasabay ng pagwika nito sa hangin ng, Wala kayong kinalaman sa sigalot. Ngunit sa sandali na bumalik pa kayo sa Isla Verde para makialam, hindi na kayo roon makakaalis ng buhay. Seryosohin niyo ang mga bantang ito, sapagkat dito nakasalalay ang inyong mga buhay. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung tumalikod. Si Kuya Tima noon, nanatili lang tulala buhat sa mga bagay na kanyang narinig. Hindi niya sukat akalain na ang mga ganoong uri ng aswang ay merong kakayahang gumamit ng kanilang dialekto. At kahit wala siyang ideya sa mangyayari sa lolo't lola niya, isa lang ang nasisiguro niya, at ito ay mamamatay sa kamay ng nilalang ang mag-asawa. Marahil ay kakainin din ito ang maiiwan nilang labi, kaya naman balewala na kung susubukan pa nilang hanapin ang mga labi nito. Pagkatapos ng mga pangyayari, hindi nila nagawang matulog noong mismong gabi. Bawat isa takot na takot, kaya buong magdamag silang nagbantay. Halos 1 linggo rin silang naging ganon, bago unti-unting nawala sa kanilang mga isipan ang nangyari. Mahirap man yung tanggapin para kay Kuya Timan, pinilit niyang maging matatag, alang-alang sa kanyang mga magulang at kapatid. Lumipas ang 1 buwan. Hindi na sila naglakas loob na bumalik sa laot. Yung bangkang ginagamit nila, binenta na nila para makapagsimulang muli sa lupa. Nakakapanibago man, pinilit nilang masanay nang sa gayoy hindi na sila bumalik sa karagatan para maghanap buhay. Maging yung mga magulang niya kasi, hindi na talaga pumapayag na mamalaot pa silang dalawa. Ayon sa mga ito, mas mainam nang maging maingat kaysa umabot pa ang punto na muli silang mapahamak. At alam niyo ba, Pinuno, na sa takot nila sa mga nilalang na yon, kailanman hindi na nila ito ipinagsabi. Ang kwento ng mga magulang ng kanyang ina, umikot lang sa kanilang pamilya. Ang ikinakabahala rin kasi nila noong mga oras na yon, na baka bumalik ang mga nilalang sa sandaling malaman ng mga ito na ikinalat nila ang kwento ukol sa kanilang pag-iral sa mundo. Taon at dekada pa ang lumipas, naratiling nakabaon ng lihim sa kanilang pamilya. Tumanda man si Kuya Timan at nagkapamilya, habang buhay niyang daladala ang tungkol sa pag-iral ng isang kakaibang lahi ng mga aswang na tinatawag na Lahing Aradlum sa Isla Verde.